Talents Manila for making me host. Kasi, ganda to, kasi laging busog ang aking mga mata. Buti po hindi pa ako nagkakakulite. Thank you po. Hi boys. Grabe yung mga ngiti nyo. Alam mo yung ngiti nyo pa lang, sexy na. Congratulations in advance. Ay mo, taray. Kanya-kanya mga fans yan, mga supporters. Interview natin sila maya-maya. And of course, I would just like to thank our panel of judges. I'm sure nahirapan po kayo. At ngayon, tinatabilit na ating mga scores. Of course, we would also like to acknowledge Mr. Chester of DTM, our choreographer and blocking director. Maraming salamat po, Sir Chester. Ayan. Sa ating mga nagagandahang mga managers ng ating mga contenders, maraming salamat po. Effort ang mga outfitan na pinapasuot nyo sa inyong mga contenders. Maraming salamat po. And to all the shoppers, maraming salamat po. Hi! Pwede move po kayo ng konti kasi hindi kayo makita ng mga natin. Ayan. Doon po konti. Ayan. Ayan. Thank you po. Okay na po. Ayan. Ayan. Kasi kanina pa gumagano yung mga friendship ko dito Hindi na makita. Ayan. Hi! Grabe, ang ganda ng set niya. May kanta ko para sa'yo. The smile on your face lets me know. Ano pangalan mo? Jimwell. Jimwell. Ang bango mo, Jimwell. Ilan taon ka na, Jimwell? 23. 23. Is this your first time to join a pageant like this? Second time. Second time. Yung first time mo, iba? In competition. Parang bodybuilding competition. Kaya pala bortang-borta ka, chonky. Diba? Chunky, diba? Lahat chunky sa'yo Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng segment na to. May girlfriend ka na ba? Wala po. Wala pa? Sis! Single ka pa ba, sis? Huwag ka mag-alala, pila ka lang. Marami nakapila Ano bang hanap mo sa isang jowa? Kahit ano pa yan, basta mahal ako. Oh. Kahit babae, kahit pusong babae, okay lang. Yeah, well, Pila na! Basta mahal ako. Kasi ang kagandahan naman dyan, basta mahal kayo, Hindi ka loloko. Inaanihin mo yung girl, tapos manloloko pala, Thank you so much. Ito yung, meron siyang Mamaya ka sa akin. Hi, contender number 2. Ilan taon ka na? Ano name mo? Jake po. Ay, Jake. Ilan taon na si Jake? 23. Batang-bata pa. Okay, is this your first time to join a pageant like this? Second time. Second time. When, sa iba, yung first mo? Tatlo. Okay. Sige. Ano yung experience mo na madadala from the previous competition dito sa competition mo ngayon? Confident. Mabuo yung confident. Yung confidence. Love it. Thank you very much. Diba? Ang cute-cute niya. Para malaboy next door. Cute-cute. Thank you, ha. Nakaka-anong bastusin baka ma-intercede ako. Baka mag-DSWD ako. Thank you. Nice to meet you. Ito. Okay lang bastusin to. What's your name? Steve. Ilan taon na si Steve? 23? Tapos mukha siyang bata sa'yo. Ang laki-laki na. Uy, sinabi siya. Pero di ko alam kung dapat sabihin. Wag. Sige. Adult na kasi, Anong size kaya niyan? Hindi yung waistline, Para kasing masyadong malaki ang waistline. Tingnan mo, ang kapal ng waistline. Is this your first time to join a pageant like this? Ay, hindi. Marami na.
Okay, sige. So, anong favorite mong workout? Grabe yung katawan nito. Lahat to eh. Lahat? Ako, kaya mo ko yung workout. May girlfriend ka na ba? Nakabreak lang eh. Kakabrik, guys! Yung mga broken-hearted, sensitive yan. Kaya, sila yung mga mas open sa relationship. Pero kapag tinatawag na 3-month rule, gusto ba sa'yo yun? Hindi. Ay, hindi! Oh, may pangalawang pila na, guys. So, kanino kayo pila? Sa kanya? Sa kanya? Ay, single ka ba? Ay, hindi. O, sige, taken na. Okay, fine. Oh, sarado ng pila. Oh, ito, bubuksan na natin ang pila. Ay! Ay! Buksan na natin ang pila. Ano bang hanap mo sa iyong magiging partner? Okay lang ba? Babae at pusong babae? Okay lang, basta tanggap ako. Oh! Ay, ang bango mo na. Bango mo. Hindi ka nagpapabango? Sana, utok mo lang yan. Pawis lang. O, si ate naiinitan na, oh. Init na yung sa ate, oh. So, bukas ang pila. Bubuksan ko na. Buksan ng pila. Thank you very much, number 3. Baka ireklamo ako sa polis nito, eh. Pili ko mag... Ha? Oh, alam mo ba kanina ka pa pinagsisigawan nun, oh? Yun, oh. Yan. Pangalan niya, Red. Hi, contestant number 4. Anong name mo? Nashville. Parang familiar ka. Sali ka na ba sa Manila's Finest? Ah, okay. Pero mas ka ngayon, ha? Hindi kita nakilala kasi dati parang totoy na totoy ka pa. Parang ngayon, laki, oh. Parang puputok na yung... Yum, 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 yum. Ang bango-bango. Ang bango-bango. May girlfriend ka na ba? Sa ngayon wala. Pero open ka, kasi may mga single, pero hindi open sa relationship. Are you open for a relationship? Siyempre naman. Oh my God, buksan ng pila. Buksan ng gate. Guys, pila na. Oh, di ba? Nagkasaan ka ba? Wala naman Tagupan City kang kasi. Tagapangasinan ka. Paano ko i-date kita? Susunduin pa kita doon. Ha? Walang pupunta. Walang nawapunta. Ano? Ay, grabe, masugid ka. Alam mo, may pagkasalawahan ka rin kanina. Sa number 1 ka, ngayon naman, di. Ikaw, Thank you very much, number 4. Ang ganda ng eyes niya, oh. Hazel brown yung eyes niya. Ganda, winner. Ay! Ang pogi mo naman. Kahawig na si Antonio Aquitania. Oo, lalo sa personal. Oo, ang gwapo mo. At ikaw yung typical na morenong pantay na pantay. O, di ba? Hi! Anong pangalan mo? Hans Bergam. Okay, may girlfriend ka naman. Meron. Oh, isarado. Sarado natin ang... Ang laki! Sayang! Ay, wait lang! Hindi, ang laki kasi ng katawan. Sayang, hindi na pala siya single. Kasama ba yung girlfriend mo? Hindi po. Ay, buti na lang. Baka akala ko maaabangan ako sa labas, eh. Boy, wag ka ganyan. Joke lang. Pero ang pogi mo, di ba? Alam mo, mag-artista ka, parang kang mala Antonio Aquitania. Laki, oh. Hi! Ay, ito naman, boy next door, oh. Gusto ko sa mga lalaki, makakapal ng kilay. Hi, what's your name? Justin. Justin. Ilan taon na si Justin? 22. 22. Ba't nakalagay doon 19? Basta, 22? Is this your first time to join a pageant like this? Yes po. Talaga? Uy! Parang pro na yung mga lakad mo, parang pang bench. Ganun. Ang galing mo, pero in fairness, ang galing mo. Winner. Tara, good luck, ha? Gusto ko yung mga ganyang kilay, yung mga nagsasal.
Gusto ko yung sinasalubong ako ng gano'n. Nice to meet you. May girlfriend ka na? Meron po. Ay, sorry. Sige, sarado natin ang gate. Tigil natin ang pila. Thank you. Oh! Grabe oh. Lalaki ako. Grabe. Ano pangalan mo? Okay. So, Hawkin. Hawkin. Ang ganda na pangalan mo ha. Pang-Amerikano. Amerikano ka ba? Hindi po. Okay. Pinoy. 100%. Okay. Is this your first time to join a pageant like this? Hindi na. Ay, hindi naman. Medyo hustler ka na kasi mga lakad mo, hustler na hustler. Diba? Single ka ba? Hindi po. Ah, hindi. Okay, isarado na rin ang gate. Kanina may kasunod siyang girlfriend. Asa si sis? Sis, diyan ka muna sa backstage. Isasarado ko muna ang gate. Nag-lock na yung packet. Ay, ready na ba? Ay, naku, enjoy na enjoy kasi ako eh.